Your plastic. 2 hours kung pinag-isipan at tinahin. Ang dami bunga. Good morning! Charot, may paikot pa. Good morning, mga inday. Fresh from the bed. Good morning! Ooh, are you wolf? Oh my gosh, wolf daw siya. So, ayan, si Papa yung nagdala sa kanya sa baba. Ako kabababa ko lang actually. Kaya mag-prepare pa ako ng breakfast. So, Varken? Hindi ko alam ano yan. Wolf siguro. So, ayan, kumakain siya ng bread. Hinihiwa-hiwa namin para isang, isang kuha niya, tas subo niya. So, ayan, minsan, gusto niya minsan peanut butter. So, parang ako, nahilig ako sa peanut butter. Ngayon, mga inday, nawala siya dati nung parang naglilihi ako. Peanut butter yung inaano ko. Gustong-gusto kong iano sa tinapay or anuhan na ang Tagalog nun, basta ilanlan. Tapos, nawala yun nung mga kalagitnaan ng pregnancy ko. Tapos ngayon bumalik na naman. So, ayan, meron na naman kaming peanut butter, mga inday. And, may plano na akong gawin today. So, maya-maya, iaatid ko si Dudong Gamay sa school niya kasi it's Thursday today. Tapos, malapit ng birthday ni Sofia. Advance happy birthday, Sofia. So, magkikita-kita kami on Saturday. Pero wala pa akong damit, mga inday. Actually, nagsukat ako kagabi ng gusto kong isuot na damit. Kaya lang, masikip na siya, mga inday. So, parang, ayan, naisipan kong magtahi ng sariling damit ko para isuot ko sa Saturday kasi on Friday, bukas para malaban siya. And, ayun na nga, may masuot ako on Saturday. So, it's a good thing na marunong akong manahe kasi kung ano yung gusto kong isuot, pwede kong tahiin if my time. So, ayan, meron pa namang time. Thursday pa lang naman ngayon. And, so, kita-kits ulit maya-maya. After nito, mag-exercise ako, mga inday. For, ayan, para pang ano ng buto-buto, pang ready if, ayan, lumabas na si Inday Gamay. So, kita-kits. Oh. What, huh? You're excited with the sun? You were excited when you wake up, there's a sun. I don't mind sun. I'm happy with you. You're plastic. You are my son. You give me the energy for life. Hier schapen aan. Maar schapen hebben heel lang op stal gezeten. Dus nu wordt het tijd voor een opfriscursus. Want misschien een beetje... More moments later. Magandang hapon, mga inday! So, alam nyo bang kasusundo ko pa lang kay Savi sa school? Ayan. So, huwag nung matagal talaga matuyo ang buhok ko kasi makapal. Tapos, gusto niya na naman lumabas kami, pumunta sa playground. Mga inday, tingnan nyo. Inano niya yung sapatos niya. Sabi niya, Mama, Spelltown, playground daw. So, ayan, antayin ko si Dudong maya-maya. Tapos, tsaka na ako makakapagtahi ng damit, mga inday. Kasi, alam mo yun, hindi ako makakakilos pag andito si Savi. Kanina namang umaga, busy ang lola niyo, mga inday. Kasi, ang daming, ayan, ayusin. Naglinis ako dito sa baba, naglinis ako sa taas. Tapos may titiklupin pa nga ako, mga inday. So, ayan. So, yan yung tiklupin ko. Tapos may isinalang ako na bago. And, ayan. In a while, lalabas kami. Ha? What is that? Oh, there's the dukya. There.
May ano sa ilong. Nangulangot. Tapos ipapaano sa akin. Ayun, kumuha siya ng ano, doon. Yung sa wet tissue. So, paano? Maya-maya uli mga Inday. And before nga pala, I forget nga pala. Kakarating lang nito. As in, ayan, bagong open ko pa nga lang. Oh, yeah. So, say hi to them. Hi! Vienna Spelltown. Playground daw. So, ayan, di ba, nung appointment namin sa midwife tsaka yung ultrasound, ayan, malaki si baby. Kaya, ayan, may appointment uli ako sa hospital, sa gynecologist ko. Ayun, siguro, hindi ko alam anong i-discuss nila. Of course, about yun sa situation ko. And next Wednesday na siya. Tama ba? Ay, June 16 pa pala. So, ayan, antipid-tipid na lang muna ako sa pagkain. Total, may tinitake naman ako na na vitamins para kay baby. And tablet for iron ko mga Inday, para kasi nung kay Savi 2 liters yung nawala na dugo. Kaya inaano nila ngayon para ma-prevent. So, ayun na muna mga Inday, and antayin ko si Dudong, tsaka ako gagawa ng DIY na dress na isusuot ko sa birthday ni Sofia. So, kita-kits siguro. Tingnan niyo mga Inday, ang nasa ulo ni Dudong gamay. Oh, sa papa niya yan, pag nagtitenis ang papa niya. Siya lang nagsuot niyan. So, ayun, tingnan niyo, nagsusolo lang siya. So, buti na lang nasa school siya 2 times a week. At least may mga kalaro siya. Ayun, walang mga batang naglalaro. Ang daming playground dito. Kulang ng bata. Sabi, Mama here, Sita. Yeah? Adar. You say hi, guys? Yeah, Adar. Zeg maar hi, guys, is. Sabi ko uupo ako dun sa may swing. Sabi niya hindi daw yun upuan, ito daw yung upuan. Tingnan niyo nga Inday. Yan, inano niya. Ito daw ang upuan. Thank you, Val. Ja, jij kan ook die hier. En jij kan daar spelen. Ayan. Hello, guys. Headband. Dat is van papa. Dat is niet van Sabi. Dat is van papa. Nee. Wat? Susah kanya daw. Oh my gosh. 1, 2. Yay. Later. So, we're back mga Inday. Sa bahay na kami. Kasi mga 5 na din naman. And medyo siguro malilate si Dudong kasi hindi siya nagdala ng sasakyan. Lang siya, mountain bike lang siya papunta sa school niya. And nga pala may ipapakita ako. Ito yung bunga ng garden namin. Ayan. So, radish. And papasulyapin natin kung ano na yung improvement ng mini mini vegetable garden namin. So, ayan, medyo maingay kasi may inaayos sa kabilang bahay. Wow, what are you doing? Huh, there's Papa! Andyan na pala si Papa! Gano po, Papa? Oh. Oh, shit. Oh, knuffel papa. Pas op met dat ding, hè? Die is oud, hè? Oh my gosh, ako na lang. En? Mooi. Ja. Ja, het is wel scherp, Bella. Huh? Oud, hè? I'm gonna show them our vegetables, love. Oh. So, ayan. Mga Inday. So, ang laki na ng kamatis namin, no? Ayan. Ito yung kamatis namin. Siyempre, wala pang bunga.
Ito yung sa radish, mga inday. Hindi ko na alam anong mga to. Ito kamatis pa din to. So, ayan, kasi mahilig kami sa salad, mahilig sa kamatis. So, ayan. And, meron dito sa labas. Charan! So, ayan. Ayan, ang dami ng bunga. Tingnan natin yung apple, mga inday. Update sa apple natin. Wala na siyang mga bulaklak. 'Di ba pag naano yung bulaklak, ano na yung sunod? Bunga na, 'di ba? Ay, ito mga inday, oh. Sana nagsisimula nang mamunga yung apple namin. Ang dami. Ang dami bunga. As in. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Love. The apple. So many. Oh, yeah. Fruit. Wow. Ayan. Ang daming bunga ng apple. No. Okay, I will not eat that. Kumakain siya nun, oh. Wait. No, may chocolate. Hindi ako pwede. Ano lang? Ja, det kan gå wel. Het is mais. Wat is het? Ja. Rice, it's rice. Ja. Rice pa. Ja. But isa lang. Isang kagat lang. Okay na ako dun. 1 hour later! I'm here again sa hubby room ko. And my birthday party ni Sofia this Saturday, mga inday. And ayan, need and dress. Gusto kong mag-dress para hayahay ang feeling, mga inday. Kaya lang ayoko din bumili kasi 4 weeks, mga inday, lalabas na si Inday Gamay. And kaya ayan, makikita nyo, may nakita akong magandang tela. Ayan. Nakita ko lang din siya. So, sa mga dati ko pang tela. If makikita nyo, ayan, may design siya. Mga inday. Tapos, stretchable siya. Ganyan. Hindi naman siya katulad, yung stretch na hindi kasing stretch ng tela nito. So, yung gagawin ko is dadagdagan ko siya. Hindi ko siya isasagad dito. Dadagdagan ko siya para maging eksakto naman kay buntis. And so, ayun mga inday, another DIY na damit ni Inday Val. Kasi, ayun nga, isang reason ayoko na bumili, mga inday, kasi hindi ko na siya magagamit after giving birth, diba? So, why not if pwede naman akong magtahi? So, walang problema. So, yun na lang muna yung gagawin natin. And, so, mga inday, may salamin dito sa back ng camera. Kaya, tinitingnan ko yung fitting. Kasi sa Saturday, mga inday, medyo mainit. So, actually, ito hanggang dito. So, kung medyo malamig siya, pwede ko siyang ayan, pwede hanggang dyan lang. Pwede ko siya itaas. Mga inday. Ayan, need ko pa siyang itahiin dito. So, inaano ko muna sukat. So, maglalagay ako, naisipan ko maglagay dito ng tali. Ayan, dito dalawa. Para itali ko sa likod. Para ano siya. Hindi siya parang ganito na parang basta hindi ko type. So, maglalagay ako ng tali dito. Kasi hindi kasi siya yung stretchable na talagang nag-fit siya sa ano. So, para medyo fumit talaga siya sa size mo. Ayan. Pwede ko siyang lagyan ng tali dito para maano siya. Tapos talian ko sa likod. Para ano na siya. So, ayan. May damit na ako. 2 hours kung pinag-isipan at tinahi. Ayan. Kasi, ayan, dumating na si Dudong. So, may bantay na si Sabi. Kaya nakaano ako. Sabi ko, magdadali-dali akong magtahi. Kasi, alam mo yun, Thursday na ngayon. So, pagka-after ko nitong tahiin, lalaban ko pa.
Pwede naman hindi laban eh. Kasi hindi naman siya maano. Pero ayun, lalaban ko pa kasi may mga ako marks ako na nakalimutan ko kasing baliktarin, tapos doon ako mag-mark. So, yung mark na andito sa ano. And yung banda dito mga inday, plan ko siya parang dito sa gilid. Parang ganyan. Tingnan natin ano yung pwede kong magawa. Upo muna ako. Ay, tinamat si Buntis. Inubad ko yung t-shirt ko kasi pagsuot ko yung t-shirt ko, tapos, ay, ano ba yun? Tapos, sinuot ko siya, sinukat ko siya, hindi nagkakasya. What? Okay. Ay, yay ka na? Okay, nako. Tapos na. May tennis si Dudong, so, ayan. Baba muna ako. 1 hour later! So, finally mga inday, ito na yung finished product. Parang finished dress. Ayan. So, ito yung sinasabi ko. Nalalagyan ko siya ng style dito sa gilid. And talagang, di ba nung nakita nyo kanina, medyo mahaba pa siya. Ngayon, pinutulan ko siya kasi nga magle-leggings ako mga inday. So, ayan, madami akong leggings. Di ba pag buntis, feel na feel ang leggings. So, magle-leggings ako. And ito naman siya, itataas ko siya. Kasi if ganito kainit, bukas, so, ayan, malamang mainit pag iganon ko siya. So, pang ano lang yan, pag, for example, windy, mahangin, so, kailangan ibaba ko siya. So, ayan. So, ayan na siya mga inday. And, supposed to be ito, initial plan is, itatali ko siya sa likod. Kaya lang napag-isipan ko, mas maganda pala siyang ganito. Para may style siya dito sa front. So, ayan yung back natin mga inday. So, ayan. Finally, may maisusuot na ako para bukas. And, si Savi nanonood ng TV. So, maya-maya, mga ilang minutes, papakyatin ko na yan. Ganyan lang sa labas, mainit mga inday. Pero, ano na siya, mag-i-8 na mga inday. Mag-i-8 na ng gabi, kaya kailangan na matulog ni Dudong. So, ayan. Feel na feel ko talaga ang summer. So, hindi naman if nagtatanong kayo ba't palaging ganito, kasi mas mabilis tahiin na yung mga ganito, mga off-shoulder, mga inday. Kasi yung diretso dito, kasi mag-aano ka pa dito. Yun, maglalagay ka pa na yung sa neck mo kung hanggang saan. So, huwag na nating pahirapan ang sarili natin kasi limited lang yung time. So, paano, hubarin ko na to, lalaban ko para ma-plancha ko. So, Friday pa lang naman bukas. So, may time pa para maisuot ko siya sa Saturday. And, next time na lang din muna yung shoutout mga inday. So, salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa channel namin. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to our channel and paki-hit na din po yung notification bell para if ever may mga bagong video kami, ma-notify kayo ng bonggang-bongga. Bye! Ingat po kayo lagi.